Nabulabog ang mga residente ng isang subdibisyon sa Barangay Pacul, Naga City matapos madiskubre ang wala ng buhay at walang saplot na katawan ng isang guro pasado alas 6 ng gabi nitong Sabado, July 18. Sa paunang investigasyon ng PNP, ang live-in partner ng biktima ang nakadiskubre sa katawan ng 28 anyos na guro sa second floor ng kanilang tinitiraang bahay. Dito sa unit na ito sa isang subdibisyon dito sa Barangay Pacul, Naga City, nadiskubre ay pasado alas 6 nitong Sabado ng ka-live-in partner mismo ng biktimang 28 anyos na guro na wala ng buhay. Makikita dito na meron dalawang salamin na bakante sa jealousy na maaaring naging pasukan ng suspect kung kaya nagawa ang krimen. Kinumpirma din ni OIC City Director Police Colonel Rizal de Caballero na suffocation ang ikinamatay ng biktima. Pagka-receive ang report, dapit sa sarong pagkagada na pagtitipon pa ang detalye ng alas 6 min hapon ng Hulyo 18, 2026, ang mga personahe kan Naga City Police Office nagresponde tolos. Nagkondusir nin hararom na investigasyon at sinaglunsar nin hot pursuit operation. Base po duman sa deklarasyon kang medical legal, suffocation. Nakahuba siya, nakataas ang ang bado, tapos nasa left side ang sayang underwear na bitis. Sa sarong bitis na nakat. Sa nakuhang impormasyon ng CSN, lango sa droga at alak ang sospek. Pag nanakaw lang umano ang pakay ng sospek sa nilubang bahay, ngunit nadatnan ng sospek ang tulog na biktima na naka-underwear lang. Hinihintay pa ng pulisya ang resulta ng medico legal upang makumpirma kung ito ay ginahasa ng sospek. Tumanggi nang humarap sa kamera ang sospek, ngunit inamin nitong mag-isa lamang siya ng isagawa ang panluloob. Ayon naman kay Police Captain Arnel Asanya, Station Commander ng Police Station 4, agad silang nagsagawa ng hot pursuit operation na nagbunga sa pagkakaaresto sa suspect sa Barangay San Cirilo, Pasacao. Naging lead ng PNP sa pagkakaaresto ng suspect ang nakitang tattoo sa braso sa ginalaw nitong CCTV camera sa loob ng nilubang bahay. Nag-review kami ng mga CCTV, yung community po doon, very supportive na. Yung mga personal nilang CCTV footage, ino-open nila para masolve yung crime. Yung biktima pagdating namin doon during the conduct of investigation is wala na siyang lower garment, tapos yung damit niya medyo nakataas na. Ayun pong naging lead natin dito is yung community. Yung community po is nag-offer ng kanilang mga CCTV para makatulong, para makilala yung suspect. And then yung isa po doon na resident ng may bahay, in-offer niya yung CCTV niya, tig-review namin, at doon po nalaman namin na yung suspect is may tattoo. During na paglabas niya po doon sa bahay after the crime is ginalaw niya po yung CCTV doon sa may kanto ng bahay. Paggalaw niya po is sa sobrang pagtatago niya, kamay ang ginawa niya. Pag galaw niya ng CCTV camera is nakalimutan niya na may tattoo pala siya sa kamay. Nalaman namin na wala na yun doon sa area, ando na yun sa Pasacao, sa Barangay Cirillo, Villare. San Cirilo, yan. Doon na namin po pinalo-up at doon namin nahuli. And then later on po, nakuha namin yung nawawalang iPhone, tablet, saka yung ATM card, tapos yung na positively identified kay itong ka-live-in. Ngayong hapon, inaasahang isasampa ang kaso sa suspect. Nakaburol na sa isang chapel ng isang universidad ang katawan ng biktima na si Teacher Lisel. Jan Amador, CSN.